Sama din sa kapag. Bye! Uya na! Uya na. Si Helen. Muna ako, ayan. Taga YouTube ka natin. Ayan, uwian na po, uwian. Bye-bye. Maraming salamat sa ulam. Ay, meron na po yan. Ayan, nandito na po kami. Sa kubo. Sa kubo ng kamag-anak nila Nanay Honor. Ayan po kami. Pagkatapos namin naki-birthday, diretso kami dito sa farm nila. Patras mo. Kapatid, patras mo. Mga mga kalimutan mo. Ayan. Video ni Kaya. Oh, mapapanood mo to sa ano? Sa YouTube. Sa YouTube. Ay, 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 sa video ay. So, ayan. Tara na mga kapatid, mga sisters, mga friendship. Tingnan natin ang kubo nila na bagong gawa. So, ito yung ano, bago nilang dinidevelop na kubo. Ato. Ayan. Nasisilaw po ako. So, ito tayo. Ayan, dahan-dahan po kayo. Baka kayo ay madapa. Ay, oh. Sisirin ko. Ay, ngayon ko lang nakita yung sipsira ka ang balangay. Oh, shopping ang ano? Hindi. Kaya, Bingkaya. Agilay cute, agilay balanga. ayan, kakaibang halaman. Ngayon lang ko nakakita ng sipsirika na red. Ito yan, laurelan to. Laurelan to. Ande, sipsirika. Ayan, ang kubo nila. Ang ganda. Bagong gawa yan. Madilim yun. Tapos meron pa silang puno ng mangga. Ang laki-laki. At meron kaming pabaon ng mga halaman. Ayan. Iba-ibang klase ng halaman yan. 2,500 daw to. Tapos yung nakikita nyo yung daw na pagtataniman daw nila yan ng ano na dragon fruits. Ayan. Nasa Mangaldan po kami, sa bayan po ng Mangaldan po kami. Mangaldan, Pangasinan. So ito po yung gate nila, ayan. Sana all may ganito kalawag na lupa. Ayan. Oh, magsaya na kayo. Mega shout out po sa inyong lahat. Ito kami sa farm. Kamit yun na siya. May bukid eh. Ayan. Bumati na kayo. Bumati na kayo. Sinong babatiin ninyo? Basta yan. Wala ko rikardo kasi sa Richard, balato. Richard. Kapingan ka dyan sumpa. Merry Christmas, kung tayo. Merry Christmas. May balato ka sa Richard, ah. Kuya Richard, Christmas po ah. Merry Christmas. Ini tatawagan na lang. Mag-ibig ni Jugad Islutor. So, ayan po. Dito po yan sa bayan po ng Mangaldan.